Past 3 when I called you up, said I need you now, cause I'm losing patience. By 4 you were knocking on my door. Kaya pangabot. I said love is a two-way. Lote, doon siya lalan. You just to help forget it all. And it was easy, you put the records on to replay, dance till we Tao. Ito. Di ko nung kapag-asog dili ka kay City Open window. Parang sa Bayawan City Hall. Kaya kung sa City Planning ang bisita ko kung amigo si Engineer Kenneth Artis. Akong balos mo ba sa Tindo. Moni uli ni Engineer Artes, assistant, executive assistant. Lagun-bul ba? Mga yung magkape. Lagun-bul ba? Lagun-bul. Kape. Hindi, iyahang lote, doon siya lalan. Kidakaan na siya sa 4 metros. Punta na siya sa standard pa sa barangay. Pero the first time na ako din yung sinaka. Bigyan na jacket. Bigyan na jacket na. First time. Oh, di ko nung kapag-asog dili ka kayo naman yung mga. We don't need to find a reason to turn it up and sing along. Oh, sipat na eh. Sa city. Sipat na kay amo sa nga to ng among tuyok lain dito sa lain building. Pabili ang puntahan kay pagkapat na initang yan. Aso-aso yan, aso-aso. Aso-aso init. Open window.